Welcome back to my channel at samahan niyo ako sa aking keto journey. Good morning, guys! Hello sa mga keto mamis dyan. Itong video na to ay para sa mga nag-keto diet, low carb, intermittent fasting. Ayan. So, kung hindi kayo interesado sa ganitong klase ng video, pwede nyo nang skip tong video na to at doon lang kayo sa mga ibang video ko pa na kung saan kayo interesado. Ayan. So, itong video na to ay para sa mga keto mamis, mga naka-LI, LCFI, ganyan, LCFI, LCIF, ayun. So, gusto ko lang i-share kung ano yung mga, like what I've said nung sa mga ginawa ko sa mga previous videos ko, ang nakasintig yata. I-share ko sa inyo yung mga niluluto ko, mga kinakain ko, ayun. And, sana nagugustuhan nyo naman yung mga sinishare ko, at sana meron naman din kayong mga natutunan or napulat na ideas. And, ano pa ba? Ayun na nga, ang hirap mag-start. Mapakita ko sa inyo ngayon kung ano nilulutuin natin. Magluluto tayo ng shirataki rice. Ayan. Kasi nagluto ko ng lain kagabi. At hindi ko alam kung paano ko siya ma-enjoy. Kasi syempre pinapapak mo lang yung lain, di ba? Masarap yun sa kanin. Kaya ayun, sabi ko, napag-decidean ko, nalutuin na to. Ito yung mga unang na-purchase namin online. Itong shirataki rice, itong spaghetti shirataki noodles. Ayan, tapos ito. Ito yung mga unang nabili ko, ha. Nung nabili namin ni ate nung nag-decide kami na mag-start kami mag-keto. Ayun, itong Equal Gold. Ayan, napakita ko na to sa picture kung naka-follow kayo sa akin sa IG. Nandun na siya. Tapos bumili kami ng MCT oil. Yun, pang bulletproof. And then, nung nakita namin itong shirataki rice, sabi namin, ang liit lang pala. So, parang kulang, di ba? So, umorder ulit kami online ng shirataki rice. Ito siya. Ayan, so umorder ulit kami ng tigalawa pa. Ayan, dalawang shirataki rice. Ayan, and dalawang spaghetti na shirataki noodles kasi gusto namin kumain ng pasta. Ayan, so nag-crave kami sa mga pasta-pasta. It cannot be eh. Ayan, so dalawa rin ito. Ayun, so pinapagisan ako. Nga pala, ma'am, no? Pansin nyo ba sa mga keto mamis dyan, mga beginner? Kasi ako beginner ako, mag-one month pa lang. Napansin ko, kung pawisin na ako, mas dumoble yung pagiging pawisin ko. And napansin ko rin, share ko lang din to experience ko during my third day ng keto ko. So, makit lang to, sobra yung ulo ko. And, napapansin ko din, pag naliligo ako, parang nag-shampoo ako, nalalagos yung hair ko. And then, sabi sa akin ni Erica, mami, ano ka ha, watch out yung ano mo ha, hair fall mo ha. Kasi kasama doon yan sa keto flu, yung keto hair fall. May ganun. Ayun na nga. So, ang dami ko na namang sinabi. So, ayun na nga, magluluto tayo nitong shirataki rice. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya lulutuin. But, share ko muna yung nabili namin ulit online. Dahil, gusto namin sana maging strict muna for mga first, second, yung mga trimester ba tawag doon? Ayun, yung mga tatlong buwan sana maging straight kami mag-keto para medyo bumilis yung pag-lose ng weight. Kaya lang, for me, parang ako nahihirapan ako dahil bilang nanay, I'm sure daman nyo yan, yung mga iba keto mag dyan. Ang hirap para sa atin kasi tayo yung nagpe-prepare ng food ng anak natin pagpapunta sa school, di ba? Lalo na ako, pag-isip ko sa umaga, nagluluto ko sila ng breakfast, ng baon nila. So sometimes, napapatikim ako, lalo na pag mga tusino, di ba? Parang, natitempt ka, so parang feeling ko, hindi ko masasabing naka-strict keto ako kasi may mga times na napapatikim ako sa kinakain nila sa ulam nila. Yun. Pero, nung first week ko, promise to, nung first week ko, talagang nag-strict ako. Wala akong tinikmang kahit anong sweets except dun sa Pepsi na Pepsi Zero. Kasi nung nandun kami sa supermarket, haba na ba nakain ako? Nung nandun kami sa supermarket, wala akong kain, hawa-hawa ako, and then parang gusto ko ng something sweet para magkaroon ng energy. So, wala. Water is okay, pero gusto ko talaga something sweet, pero gusto ko no sugar. Kaya naghanap ako ng alternative. So, nakita ko yung Pepsi. Nung nakainom ako, ay grabe, parang nabuhay ang dugo ko. Ayun. Anyway, ito na yung mga pinamili namin. Ito, dapat ito nung isang araw. Itong mga to. Ay, kahapon lang, kasi kahagabi ako nagluto ng adobong pasite. So, itong Coco Aminos. Ayan. Ito yung ipapalit natin sa toyo. Ma'am, no? Coco Aminos. And, gelatin. Ayan. Nox gelatin. Hindi ko naman nabubuksan sa pagka-bubble wrap niya para hindi tayo tumagal. Basta, umorder sa atin ito kasi gusto niyang gumawa kami ng mga dessert na low carb, no sugar. Ayan. So, itong Nox gelatin, unflavored. Zero carb,
yan, zero carb na kalagay kung makikita nyo. Nakabubble wrap pa. Ayan. And, gagawa kasi siya ng pandesal si ate. Gagawa ng pandesal, hindi ako rin po marunong. So, kaya niya yata in-order itong mga to. Wait lang yung pawis ko mo. Ayan. Kaya niya yata in-order itong sa KM's Organic siya bumili. More siya ng granular erythritol. Ayan, kung nakaka-relate sa sinasabi ko, comment below kung para saan to, kung alam niyo. And umorder din siya ng santan powder. Yan, hindi ko alam, hindi ko siya kilala. And ito, coconut flour. Yan, coconut flour, kasi naubusan namin ng coconut flour. Alam niyo, matipid naman tong coconut flour. Actually, meron pa yung first order. Ayan, matipid naman tong coconut flour. Ito pa yung unang in-order namin. Ano siya? Ang gamit kasi nito is 1/4 cup, 1/4 cup lang. So, 1/4 cup, makakagawa kaya ng 4 to 5 pancakes. At saka nakakabusog siya. Yun, so matipid siya. Pero itong coconut flour na to, right? Pero this one is medyo brown, no? Pero nakalagay dito sa likod is coconut flour. Ayan, siguro ganun talaga. May iba-iba silang kulay. And, ito. Ito si ate na to. Psyllium fiber. Yan, kaya na to. And meron din dito, ito si almond flour. Mas masarap. Ewan ko lang sa iba, pero for us, kami ni ate, mas gusto namin tong almond flour pancakes. Ayan. Mas better to. Kasi yung coconut flour pancake, pag kinain mo siya, nararamdaman mo yung parang sapal ng niyog na very fine, pero nandun pa rin yung parang medyo, maligasgas. Nang konti lang naman. Pero masarap. Parang siyang parang kumakain ng putumbo. Ayun. So, ito, almond flour. Diba ba? Diba natin hanggang sa, sa bubble wrap. Ayan. And, gagawa ako ng ice cream. Ako yun. Gagawa ako ng ice cream. Ayan. So, umorder siya ng cocoa. Ayan. Cocoa. Unsweetened to. So, pwede siya. Ayan. Meron pa ba? Wala na. Yun lang. So, yun na, moms. Mag-start na tayo. Magluto na tayo ng shirataki rice lang tayo makakain na. Okay? So, papakita ko na rin sa inyo yung ingredients ng aking shirataki rice. Ay, wait. Dahil wala akong veggies ngayong araw na to, yung shirataki rice natin, lalagyan natin siya ng zucchini. Ito, lagyan natin ng zucchini. And, lalagyan natin siya ng bacon bits. Kasi, sabi yung daw shirataki rice, pag kinain mo, para siyang rubbery textured na. Pag beginner ka, syempre parang hindi mo magugustuhan yung texture, yung lasa. So, parang pang ano to, pang dagdag sa flavor. Ayan. And, ano pa pala lagyan natin sa ating shirataki? Ah, ito na lang. Ito. Wala na eh. Ito. Gigisa. Ito. Ayan. Parang ipo-fried rice ko siya na merong bawang at sibuyas. Yan. Pinrepare ko na. Gusto ko rin sana lagyan ng sausage. Para overload na yung ating shirataki rice. Lagyan natin ng sausage. Kaya lang gusto ni ate, ulamin na lang daw itong sausage. Ngayon, kung bibili kayo ng sausage, titignan niyo pa rin yung label niya sa likod, yung kanyang nutrition facts. Kasi hindi lahat ng sausage mababa yung kanyang carb content. Itong sausage na to, German Franks ng King Su, meron siyang carb content. Meron din siyang sugar. Pero mababa lang naman. Kaya kung kakain kayo ng mga ganito, dapat in moderate. Tama ba? In moderately. Nakatulong ako sa English ko. Ayan, so itong German Franks, ang kanyang, kasi pag bimibili, dati talaga wala akong pakers eh. Wapakers ako sa mga labels, sa mga nutrition facts, tinitignan yan. Pero ang tiyang nyo ngayon, pag nanimili, tumitingin na sa label, sa likod. Oh, ha, diba? Yun. So, ang total fat niya is 10 grams. So, hindi natin tinitignan niya kasi kailangan natin yun. Yung tinitignan lang natin dito is yung total carb. Ang total carb niya is 2 grams. Ayan. Tapos yung sugar niya is 1 gram. Ayan. So, meron siyang carb pero mababa lang. Ayun. So, okay sa atin to. Okay sa atin tong German Franks ng King Su. So, kung bibili kayo ng mga... Pero huwag din masyado sa mga sa mga process na pagkain. Bihira lang dapat yun. Huwag yung dadalasin. So, ayan siya. Ayan. So, yung label niya, kung makikita niyo yung kanyang total servings ng carb, yan, mababa lang, diba? 2 lang siya. So, ayan, tara, mag-start na tayo. I-fry na lang natin to. Para pang-ulam daw. And, yan, start na tayo. So, ito na, moms, no? Shirataki rice. Ayan, konyaku, konjac, gluten-free, zero fat, cholesterol-free, zero net carb, low calorie. Ayan. So, lagay natin siya sa strainer.
Pasensya na kayo dun sa background ko. Nanonood kasi ako ng mga street food video sa iba't ibang bansa. Dahil may plano ang siyang yung mag-travel for the food. Yan, so push natin yan. So meron pa tayo isa. Bali, tatlo yung ganito namin pero dalawa lang ilulutuin ko kasi hindi ko alam kung gado to karami, kung mag-expand ba to or what. Mahirap lang, sumobra. Kailangan yung kinakain natin laging fresh. So pwede naman magluto pag naubusan. At pag nagustuhan namin to, syempre o-order na tayo ng madalas. Sayang naman yung laman sa loob, tubigan natin. Na makuha. Ayan. Para masimot. Sumutin din natin to. Sayang eh. Mahal pa naman. Ayan. So ang texture niya, moms, ay para siyang hala, para siyang ano, pangalin yan, para siyang ano yung styrofoam, ano man yun. Very, ano ba siya? Pero, not bad. Yung amoy niya, wala naman siyang amoy. Okay lang, sabi lang, may amoy daw. Wala naman. Okay, so ito, gagawin natin, moms, no? Na-drain na natin yung ating rice. So, ang gagawin natin ngayon is, ilalagay natin siya dito sa isang non-stick na pan. And then, hahayaan lang natin siyang ma-dry dito. Yan. Yung iba ginagawa, dinadry pa siya, pinapat-dry siya sa kitchen towel, kung meron kayo. Yan. Pero yung iba naman, diretso na, na ganito, parang pina-fry mo lang siya nang walang oil or walang kahit ano, para mag-dry lang siya. Make sure na ano, hugasan lang siya mabuti, moms, no? Ayan. So, ang ganda na lang texture niya, yung parang nag-dry na siya. At saka marami rin pala yung nakapak. Ayan, no, moms, oh, ang galing. Nung na-dry na siya dito sa pan, mas naging tunay na kanin na siya. Ayan, no? Ganda ng texture niya. Ayan. So, isi-set aside na natin ito, moms, no? Start na natin ito yung ating zucchini in bacon bits. So, ito na. Inalis ko lang dyan yung rice. Nilipat ko dun sa plate. Ito, oh, nandito. Ngayon, ang gagamitin natin cooking oil is pure coconut oil. Ayan. Kita nyo ba? Ayan. Yan ang gagamitin natin, moms, no? Konti lang. Kasi yung bacon natin mamaya magmamatika yun for sure. Ayan, magigisa-gisa lang tayo, madali lang po. So, unahin ko muna yung garlic. Kasi ganyan ako, gusto ko lagi garlic. Una, para lumabas yung flavor. Ayan. Medyo lakas na natin ng konti apoy. Kasi yung rice natin kanina, medyo mahina apoy nun eh. Kasi baka maniket. Pero, the good thing dun sa rice, hindi siya naniket dito sa ating pan. Kahit na matagal siyang niluto para mag-dry. Nag-dry up pero hindi siya naniket. So, sa tingin ko, mukhang magkakasundo kami. Sana pati sa lasa, ganun. And then, nalagyan na natin yung ating sibuyas. Ngayon lang ako ng konti. Baka masunog yung bawang ko. Kasi sa side lang natin siya. Yan. Kasi dyan na natin ipa-fry yung ating bacon. Yan. Ito yung bacon natin. Hindi ko na na-measure itong bacon. Ayan, diba? Ang bango. Bango ng bacon. Ito yung mga nakapak na bacon na ang brand niya is King Su. Kaya alam muna natin siya dyan maluto. So, ayan na, ma'am. Nag-change siya ng color yung bacon natin. Luto na siya. Pwede natin siya paghaluin. And then, lagyan na natin itong ating zucchini. Yan. Para meron tayong gulay-gulay. Sana matatapang labasan. Lagay tayo ng konting salt. Siguro, pinch lang. Kasi maglagay ako ng, ano eh, ng amino. Coco amino. So, konting salt lang. Ganyan lang. Yan. Oops, dito sa kamay ko.
Lagyan natin siya ng konting Coco Aminos para may kulay. Ayan. So, ito yung ating Coco Aminos. Ayan. Lalagay tayo ng ano bang measure natin? 1 spoon? 1 tablespoon. Ang bango! And then, nalagay na natin yung ating rice. O, di ba? Ang dali lang. Ang bango, ang bango-bango. Gusto ko sana itong lagyan ng bell pepper. Mas masarap sana yung ganun, kaya lang wala eh. Pwede rin itong lagyan ng egg. Kung gusto nyo. Kahit ano naman, pwede nyo ilagay dito sa inyong fried rice. Looks good, ha? Sana taste good din. Yummers! Wala na tayo ibang idadagdag dito, ma'am. Ito lang siya. And then, ipi-plating na natin. Ito ang ating plating, ma'am. Ito ang ating kakainin today for brunch. Meron tayong isang sausage, yung egg natin na sunny-side up dapat, pero nasira. Laeng, namin sa hog na pork, at yung ating shirataki. Tama ba? Lagi ako nawawala. Shirataki rice na may bacon and zucchini. Kain tayo! So, ito na ma'am, no? First time kong matitikman itong shirataki, shirataki rice. Nalilito talaga ako. Ayan. So, tikman na natin siya. Medyo slimy siya. Slimy siya sa bibig. Pero, wala siyang kakaibang lasa or ano man. Nasarap siya. Nag-blend naman siya dun sa mga nilagay natin. Bacon and zucchini. Kaya lang, pag ginunguya mo siya, slimy siya sa loob ng bibig mo. Hindi naman super slimy. Yung pang, hindi ko maya explain eh. Pero okay na rin. Tignan natin kung mag-aano yung mag-blend sa laing natin. Kaya ako nagluto na ito kasi naglaing ako eh. Not bad. Top. Tignan natin sa egg kung okay siya. Ako din. Malaki din talaga kumakain ng rice na medyo madulas-dulas sa bibig. Hushard. And then yung rice. Ako din siya. So yun ma'am, napakita ko na sa inyo kung paano niluluto yung shirataki rice. Ayan, so thank you all for watching. Hope to see you again on my next video. Bye! And don't forget to subscribe, like, and share.